Hello, everyone. Wolf here. I know that you are very excited about the second part of the Wolf-Duckey Yeb podcast. As much as I am, I'm very excited about it too. So, I guess just a quick recap of what happened during the first episode, because I felt like I needed to kind of explain it, or at least if you're just coming across this video, maybe you had needed a little bit of a refresher of whatever happened in the first podcast. Now, I was about to um, go and make some clips and just edit it, but I realized that I'm really not good at editing, so I just gave up and just thought of like, what if I just make a 3 minute explainer of what happened before, and then what you might expect for the upcoming podcast. And I hope that you're excited, right? And first of all, the reason why this episode was delayed for about 2 more days is because of it's very simple because of the subtitles. I just needed to take care of that, and then I also had to do other stuff, so that's why this got delayed. But now it's prepared, right? Okay, just a quick explainer of the entire podcast, actually, and just to give you a hint of what actually happened in this podcast. Me and Ducky, we were planning to just go to Coach Yeb's house in the Philippines because he does not stay here in the Philippines, right? When MPL happens, and then late January this year, actually early January, mid January this year, 2024, we decided we will visit Coach Yeb because Ducky, myself, and Yeb are great friends, and we thought that okay, let's bring gifts, and we also wanted to hang out with Coach Yeb and his wife, Madam Hart. Yeah, Hart and Yeb are very close friends of mine, like very good personal friends of mine. So I thought, okay, yeah, let's visit them. Let's bring in food. Let's bring some booze because Coach Yeb is no longer allowed to get out. Well, not just kidding. He chose to obviously spend most of his time just being there for her or his then pregnant wife. So you have to take care of that. So I couldn't like bring Coach Shep to Manila where I am, because that will take so much time and he will be away from his family, and we don't want that to happen. So what we did was just to go to Yeb's place, which is about 1 to 2 hours ride during daytime, which is what we did. We caught bad traffic, me and Ducky, when this happened. So we were there, and we brought some food. We brought some of the good stuff, and I just kept the setup there in my, well, it was inside the car, right, or the truck. The thing is, prior to that, I've recorded. So that we went there on a Sunday. On a Friday, there was I did the View interview or the podcast, and then I did the VY's interview the following day. So all of the stuff, I was too tired to kind of bring them back to my place, so I just left the whole podcast setup in the truck or in the car. Then I went out to meet Ducky, and then we were supposed to go there together. The whole entire podcast setup was there in the trunk. Was it meant to be? Did I purposely did that? Answer is yeah, maybe. I always just, I'll just be prepared for whatever happens. But honestly, like, Ducky, this is funny because when we told Coach Yeb that we will go there, me and Ducky, we were just planning to go for a hangout. But then again, Ducky always have had this pipe dream of like collecting all of the PH coaches and just talk about. We will be drinking a little bit and then talk about stuff. That's always the dream, and then it just so happened that happened, and then Coach Sheb couldn't do anything. We asked his wife if that's okay, and so big shout outs to Hart for allowing that to happen in their house. So that's a great honor, and yeah, I was very thankful that I had that happen. Now, why am I telling all this very long story? I know that you wanted to go for the podcast now, right? Why am I telling this story? This is important because if you'll notice, we were sort of unhinged, and also there's not an actual flow to the conversation.
Well, I'm not known for having the best flow when it comes to my podcast, because my personal take on podcasts is that it has to be like very, it has to be like just a conversation between two people or three people, right? So I kind of wanted that to happen anyways. That's why it was, all over the place. But my, oh my, we really didn't prepare for this podcast. So there's was actually no preparation at all, right? So, and also, we were supposed to drink anyways because we were gonna hang out. That was meant to be, but we're not saying that you should be drinking. All right, we're not saying that you should follow us. Actually, I was quite concerned about that. That maybe people will think badly about us, and I hope that it's not the case. Kids, stay in school and don't drink responsibly, or don't drink at all. Right, to all your kids out there. Now, on to the recap of the previous episode. What we talked about the last episode. There were so many good stuff actually. So there was how Duckey and Yeb disciplined their players. We talked about positivity. We talked about identity setting, which was very important, and I think that many players or coaches or team owners or wannabe coaches or wannabe team owners, you should probably look into that video, because there's a lot of things that you can learn about that, and it can actually be applied in real life too. So I do suggest that you watch out for that. And the big discussion there was one of the biggest discussion was the cultural differences between ID and the Philippines, like Indonesia and the Philippines, when it comes to MLBB and how they run their teams, right? There's also something about macro, about the ONIC versus Bren grand finals. That's great, right? So the first part of the podcast, 1 minute and 50. Before we went in for a break we actually went for a bathroom break because we were talking about 3 hours already. So we had a bathroom break afterwards. Now this is part 2. So what is upcoming in this particular podcast is part 2. What you can expect in part 2 was the state of imports and the hardships that they had to face, imports from the Philippines to other countries. The ONIC Philippines Exodus. We are also going to be talking about that. MSC Prizepool and its implications for pro teams, right? And then there's a lot of tips like for kids and for aspiring pro players. So you do want to listen to that. And we also talked about something like how to be successful and stuff. So many things. But after reviewing it, because I did review it, because imagine this has been recorded maybe 3 weeks ago or maybe even a month ago, actually. That was recorded. And we were unhinged, like I said. I kind of think that I don't want you to be disappointed of what we were talking about for part 2, because if we compare part 2 to part 1, part 2 was just just your uncle's talking, right? Maybe the Filipinos get that kind of get that metaphor, but basically part 2 might disappoint you because it's just us talking. It's just us hanging out. It's just Wolf, Duckey, and Yeb just literally hanging out. And we want you to join in the fun. That's literally what the vibes will be. So I hope you don't get disappointed. I'm just setting all of your expectations now. But it is it was funny, actually. It was hilarious. It was a hilarious episode. I'm not sure if you learned as much as you would from part 1. So yeah, I will not be keeping you waiting. I've already talked too much, and this is just for some recap and what you can expect. But I felt that this intro was very important, so I hope that you understand what I'm getting at, and please enjoy this podcast. Ayun, nakapag konting CR break. Ano yan, boss? Yung ano nga natin, mahiwagang alamang? singkamas. At Singkamas. saka yung alamang na ginagawa mong Nutella. Singkamas. Tumikim ka kasi nito. Hindi daw kasi kumakain ng ganito si Yeb eh. Oo nga, boss. Ganito ba? Pare focus mo nga saglit. Sige. Hindi, ganito. Ganito kasi yung ginagawa ni Sige. Ni- No, dito ka. ni Dito. Wolf. Ganito guys So kumukuha siya ng Nutella. Yan, bagong. So ano to ha? Ano to? Singkamas na nilagay ng bagoong.
Ganyan niya nakain. Rich kid. Hindi. Dapat kasi ganito. Paano ba dapat? Ganyan. Ganito dapat. Tama ito. Sasaw-saw mo lang. Lord. Yan. Ikaw parang kang nag-tele eh. Hindi kasi, syempre, di ba nga, mapapanis? Mag ano? Bago yung singkamas mo eh. Di ba ganun yun, mapapanis? Pero hindi naman napapanis yata ang alam Hindi, mo. rich kid ka kasi. Hindi totoo yan, boss. Rich kid. Hindi totoo yan. Mga mapuwa pala, ganun. Oy, Magbagong. proud na proud ako sa mga mapuwans kahit napapaligiran ako ng mga mayayaman doon pero hindi sila Hindi sila mayabang. hindi sila mayabang at hindi sila mata pobre. So mayaman ka. I think Hindi. pare, speaking of Hindi po. yabang, I think yabang is relative. Okay. Kasi ang dami nagsasabi mayabang daw to eh. Nayayabangan na kayo dyan? Hindi pa nga nagyayabang Teka yan lang. sa amin eh. Yan. Tuloy niyo lang ililipat ko Yan. lang isa. Ang sinasabi ko, yabang is relative. So yabang is in the eye of the beholder, no? Yeah. Kasi kung nayayabangan na kayo dyan, promise, hindi nyo pa nakikita siya magyabang. Pag niyabangan ko yun, hindi nayabang yun. Okay. ang huli natin pinag-usapan bago tayo konting CR break ay Imports. imports pa rin. Ayan yun, parang natatakot ako na what if hindi successful yung mga imports na yan. Ayan, yun lang. Yun yung punto ko. Sa akin, na dahil import ako, di ba? For 2 years. Sila Duckey na una, pero halos kami yung simula nung sunod-sunod. Oo, nung sunod. Di ba? Una, masaya ako. Kahit sinasabing, madami sinasabing mga Pilipino dyan. Masaya ako kasi nag-open siya ng trabaho sa ibang sa ibang Philippines. Players. Yeah. Di ba? Yung hindi mo makikita sa ML Beach, alam mo yun, may chance. May chance na. Yung mga ayaw na maglaro sa ML Beach, pwede pa rin. Na dapat, yung career nila, wala na. And some of you think na dito lang siya sa Southeast Asia. Hindi lang. Oh, sa ibang Meron bansa. tayo sa MENA. MENA Oo. region. Yeah. Meron pa tayo sa NA. Devu. Devu, meron. NA, technically, nandun sila Oreshi, di ba? Sila Rishi sa NA. Kumbaga, kahit anong sabihin natin, nakatulong pa rin. Oo, nakatulong talaga. Well, malaki. Hindi nakatulong pa rin. Nakatulong ng malaki. Sa mga Filipinos. Pero, dahil 2 taon na ako, so 4 Di ba seasons, nagtatela ka na rin? Gusto ko ma-experience pa. maging mayaman. Maging mayaman. Nakita ko na yung mga nag-success sa hindi nag-success. Una, yung homesick pa lang eh. Homesickness, no? Grabe. Oo. Grabe guys ang homesickness pag nagkatrabaho ka sa sa ibang bansa pala. Kaya nga naka-empathize ako nun sa mga OFW. Ako din eh. Grabe. Oo. Ang hirap. Ako din eh. Kasi yung ONIC PH nun, ako, Baloy, Marky, Dilar, Kyrie, Oh, the ONIC Weekly yun. Exodus tawag ka dun eh. weekly yun. Nakikita. Nagkikita-kita kami para masuportahan namin yung isa't isa. Yung Kahit lala- magkakalaban. Magkakalaban kami sa MPL, pero sa labas, pamilya pa rin kami, yung nabuo namin nun. Swerte nyo pala. Ako solo ko nun eh. Yun nga. Oo. Yun nga. Sobrang hirap. Kung dalawa lang kami ni Kai, mahirap. Paano kung mag-isa ka pa? Kung ikaw si Dilar, mag-isa ka. Oo, solo siya. Si Hate nun sa Si Malaysia. Hate, mag-isa ka. Alam ko yung storya nila eh. Na hindi madali. Kaya hindi ko din pinopromote sa mga Filipinos na mag-import kayo. Yeah. Kasi Hindi siya madali. gamble yan. May nakita na ako, ilan, nag-import, naglaro sila sa ibang bansa, doon nasira yung career nila. Yeah. Kaya yung ONIC Exodus na tinatawag na lore siya eh. Kasi totoo parte siya naging siya para siyang chapter, siyang kung may anime, kung may season, may ganong episode sobrang dark time nun for MPL Philippines. Oo. Kasi all of a sudden, isang MPL team. Bigla talaga umalis. Hindi naman in-expect ng tao na yung Kyrie Yeb na-announce na yun eh nung time na yun. Tapos Tama. imagine mo ang intense nun para kina
Baloy, kina Hate. Kasi may chance ang wala silang career bigla eh. Tama. At- Yung season na yun. Ang season na yun, like, intense na gamble yun. Tapos hindi pa sila prepared dun. Hindi naman yun yung parang nahanda mo sarili mo ng 2 buwan na okay, ito yung gagawin ko next. Hindi. Matter of days yun eh. Pwede naman natin siguro sabihin, naghahanda na sila ng MPLPH yun. Yeah. Yeah. Tama. So bigla kang, Biglang wala na lang. Ganun nangyari. Parang nakaset na yung utak nila na may team. In fact, may mga roles. Hindi ko na siguro discuss kung anong roles yun. Pero may mga willing na mag-adjust ng change roles noon ng mga time na yun. May mga plano na sila with other teammates. And then all of a sudden, ganun yung nangyari. So parang, fortunately, ganun maganda yung nangyari at naging pa rin. Happy pa rin. Si Hate yung pinakakawawa among all of those kasi siya yung nahiwalay wala siya sa Indo. Wala sa Indonesia. So, baliw na baliw yun. Fortunately, etong kay Hate, since naging close ko na rin yun, tapos close ko rin yung jowa ni Hate, noong mga time na, every time na kailangan niya ng kasama, kahit nagdi-discord lang kami, naglalaro lang kami ng kung anong games, ML, Valorant, napatweet nga siya noon na parang dahil dun sa paglalaro namin, wala yung pagka-homesick niya in a way. Pero imagine mo na nangyayari yun sa mga ibang players like yung mga nasa Cambodia na players natin. Di natin alam yung struggles nila eh. Kasi at least dun sa Indonesia, pwede kayong magsama-sama. At least. Yun nga eh. Dahil naalam nila lagi may magkakasama. Yung ibang import, uy, sama naman kami. Oo. Magkikita-kita kayo, sama naman kami. Si Art, nakasama na namin yan. Nagluto ako. So, merong, kumbaga may pupuntahan ka. May sense of home ka pa rin. Oo. Ang hirap na nung kasi pag nasa Pilipinas ka, sabihin natin loose streak kayo or may mga nangyaring problema, ang daling umuwi tas makipag-inuman sa mga tropa mo tas magulang mo. Sobrang accessible Sobrang yung support accessible. system mo. Pag nasa ibang bansa ka, anong gagawin mo? Di mo pa gusto yung pagkain. Parang doble-doble yung pagkabaliw mo nun. Diba? Imagine, these days, dali na rin ma-access ng support system mo. Video calls. Diba? Ini-imagine ko dati. Nung hindi uso yung ganyan. Oo, man. Yung mga OFW. Grabe, kawawa nga. So, Yung susulat ka. At that time, pare, nung nagtatrabaho ako sa Indonesia as a coach, ini-imagine ko yun. Then I had a newfound level of respect for OFWs. True. Sabi ko, grabe pala talaga yung sakripisyo ng mga to. Kasi I couldn't stand yung homesickness. Gusto ko umuwi. Every time na may off, uuwian yung mga tao. Kasi ikaw natitira sa bootcamp. Oo nga, no? Gusto kong umuwi. Pero hindi siya ganun kadali kasi you're only allowed for X amount of days para... Yeah, tsaka mahal yung ticket, dude. Hindi siya biro. Hindi biro. Kahit na sabihin mo malapit yung Indonesia, hindi siya biro yung ticket. Siguro kay Yeb, kasi parang namasahe lang siya sa jeep. Parang ginagawang grab yung Kasi Philippine ito yun Airlines. Una, bukod sa career path mo, kaya ka nandun, huwag tayong hypocrite, mas maganda yung offer. So, andun ka para mag-save for your family or future. Bakit ka magwawaldas ng ganun? Weekly ka uuwi? Alam mo yun? Correct. Tsaka, magigilty kang mawaldas na, kumari magwawalwal ka, tapos magagastos ka ng 1,000. Hindi mo gagawin yun kasi isipin mo, kaya nga ako nandito para makaipon, tapos mga ganun. Kaya minsan, kung ano sinasabi sa amin na OFW, alam mo yun, mga trader sa... Mga aso kami ng mga Indo. Alam mo yun? Tagapasunod. I don't give a fuck, man. I mean, di mo kilala personally. Di mo alam bakit ko ginagawa to. So, hi na lang sa inyo. Yeah. I see. Okay, so about dun sa success nung yan. Hindi siya... 100% gamble siya for whoever it is na pumunta dun sa Indonesia. So parang hindi natin pwede take for granted yun. At the same time, natatakot ako personally na what if ganun nga, hindi maganda yung performance ng mga coaches, mga players na import natin. Hindi ko alam kung ako lang nakakaramdam nun. Pero what if kasi hindi nila ma-meet yung expectations? Alam mo yun? Meron na tayong mga proof dyan na nasira yung career.
ano lang sa akin lang, nakita ko, sobrang lapit sa atin, si Dilar. Hindi ko sinasabing Tama. mali yung move niya o ano, pero nandun pa siya sa pick niya eh. Hindi ko sinasabing, si Dilar siya eh, di ba? Si Dilar siya eh. Pero paglipat niya doon, wala na. Pero, natulungan naman siya sa ibang, parang talent-wise. Sobrang sikat niya kasi sa Indonesia, guys. Mas sikat siya kay Kyrie nun. Yeah, true. Mas bigat siya sa mga most Indonesian players. Kasi may mga billboard si Delar artista dun. nga siya dun eh. May Literal na commercial, artista di siya. ba? At, well, ayun, what happens now dun sa mga imports natin, be it coach, be it player, be it manager, di ko alam kung may coach, may manager imports na, pero alam mo yun, what happens now dun sa kanila pag hindi sila successful? At napakataas chance kasi ngayon, alam mo yun, lahat na, ngayon, ito yung weird eh, kasi may isang organization mula sa Malaysia na lumalapit sa akin na nagtatanong ng mga coach na dami, di ba? Wala na akong mabigay. At ako kasi, ayokong magbigay ng reco na hindi ko mababack up. Alam mo yun? Mahirap. Diba? Ito tanong ko sa'yo. Player, mababack up mo eh. Yung player kaya ko. Di ba? Yes. Paano ka magbibigay ng coach? Exactly. Kaya Hindi mo alam magtrabaho yun. Hindi ko alam sagot eh. So, upfront, sinasabi ko na lang na wala na ako kilala talaga. Pero gagawin ko, magpo-post ako, tapos papa-forward ko sa inyo. Tapos magbibigay CV. Yun na lang yung best na kaya ko. Kasi ayokong manggaling sa akin yung recommendation. So, mapapahiya ako eh. Parang gano'n. Tsaka, hindi biro na mag-i-invest sila ng pera. Ang laki kasi nung offer, di ba? Ayoko naman na nag-spend sila nun tapos Wolf, China. Kumukuha na sila. Kaya nga eh. Hindi ko na lang sabihin ko ng team. Kumukuha na sila. Sa inyo, malamang sa'yo, no? Wala, hindi ko alam. Hindi kasi ako inopera ng mga ganyan eh. Alam mo, nakangati yung katawan ko pag may sinungaling sa tabi ko. Ito. Nakangati pag may mga sinungaling sa gilid eh. Guys, for the record, wala pong nag-offer sa akin na team. Kaya sana naman, para naman tumaas yung sweldo ko, offeran nyo ako. Yun, no? ONIC, baka naman. Baka sawa na kayo dito. Ang kati naman, nakangati talaga katawan ko pag may sinungaling sa gilid. Kay Boss Justin, pag nagsawa ka na dito, pwede ako. Switch. Pero yeah, kidding aside, ang dami nga, parang ang hirap talaga ngayon na tapos, I mean, pare, speaking of China, sobrang excited ako para sa region na yun. Naman. They hired kasi an ex-LOL country manager for their Esports league. Yes. Yeah. So, abangan natin yan, guys, and I'm really expecting that this will ramp up yung competition. Mas magiging matindi ang labanan. Pero I feel mga isang taon pa, give or take, bago mag-turn on yung games ng ng China. Matanong ko lang parang. I-add ko lang, Wolf. Sige, go. Ang payo ko sa inyo, sa mga imports, yung one season na binigay sa inyo, actually, hindi kayo pipirma ng one season lang eh. Mahaba yan eh. Kasi imports one season lang. Oo. Pero yung one season nyo na yun, ibigay nyo na lahat, tamaan nyo ng tatamaan nyo, kesa hindi nyo mapakita kung anong kaya nyo ibigay. At kung wala naman kayo kayang ibigay, at hindi kayo willing matuto, wag na kayo malis. Marami kasi tatanggalin din kayo. Tsaka marami ako nakikita, pare, na gusto nila mag-coach just purely for the sake of being, because of the fame na kasunod, kabuntot nung pagko-coach. Sinasabi kasi hindi kayo sisikat. More than likely, magiging sikat kayo kapag nanalo yung team nyo. Nagtitrickle down lang yun sa coaches. Sa totoo lang. Hindi siya yung player treatment na parang, okay. Hindi siya ganun. Hindi rin naman importante yung sumikat yung coach. Actually, totoo naman. Totoo naman. Backbone ka lang eh. Totoo naman. In the end, that's very true. Okay. Ang nakikita natin ngayon is sobrang daming exports/imports sa atin mula sa Philippines. Always the question na tinatanong ng mga viewers is, nakakatulong ba talaga ang
mga ganung bagay. Like the importing coaches, 'di ba, sa isang region. For me, easy to say na yes. Sobrang daling sabihin na yes na makakatulong siya. Not only dun sa org, pero dun sa region itself kasi mas nagiging competitive. Pero di ko alam kung ano yung opinion nyo about that. Kasi what if hindi pala talaga sila nakakatulong? Alam mo yun? May mga instances or may mga scenarios or situations or specific orgs na gumawa sila ng Pilipino na coach pero naging mas magulo. Oo. Number one probable reason is yung language barrier. Yeah. Okay? Another reason could probably be iba yung level of expectations. Yeah. That's another. So may mga nangyari ng ganun na hindi lang natin nababalitaan, which is always delve, behind covers. So I would say na dun sa mga ganung scenarios, the best way to deal with it is probably to just go back to the fundamentals of kung ikaw yung tao na sa feeling mo na naging destructive or the reason of bakit nanggalis. It wasn't mutual kung ano man yung expectations. Just go back to your fundamentals. Just don't give up easily. Huwag ka na mag-give up easily because it doesn't solve anything. Diba? Wala ka naman sa solusyon. Huwag ka manuro. Tsaka yun, huwag ka manuro. Ba't ka natanggal? Kasi tingnan mo muna sarili mo. Tingnan mo muna yung sarili mo. Sobrang dali paring the easiest way out is pointing fingers. Pero konting introspection na tingnan mo yung sarili mo, ano ba yung nagawa mo mali, ano ba yung probable kulang mo. Marami kasing ganun na feeling nila the only reason kung bakit sila natanggal is because kinupal ako nito, kinupal ako niyan, kinupal ako nun. Yan lagi mo maririnig. Yun naman lagi mo maririnig Pero at the end of the day, sa tingin mo ba lahat ng ginawa mo tama? Sa tingin mo ba wala sila nakitang mali? If the answer is yes, then siguro kinupal ka nga. May chances din naman. May chances din. It's madalas or hindi pala madalas. Madaling mangyari may mangupal sa'yo kasi It's a cutthroat business Oo. Sobrang bilis ng cycles dito guys, kagaya ng sinasabi ko na madali. Kasi walang team na ayaw na gusto na tatalo yung team nila. Tama diba? Gusto mo instantly successful ka. Kasi business to begin with, kagaya ng paulit-ulit ko nang sinasabi. Ayaw mo na hindi ka kikita. Diba? Kung nagnegosyo ka ng esports, tapos gusto mo lang ito ang pinakayo na yung nakikinig sa mga din ito ang pinaka pet peeve ni Boss Job. Sa mga business owners or sa org owners, nasasabihin pare, gusto ko lang makatulong. Negosyo to Siyempre, gusto mo kumita. Kaya ka Tama naman. Ngayon na may malaking incentive ang mga teams outside of the Philippines na magsipag ng sobra kasi yung laki ng prize pool ng MSC. Okay. 300K. So, bahala na kayong dalawa dyan. Yung Games of the Future, malaki din Naka-ano? Nakapahinga pa naman. Ina-announce mo na ba yan? Sa Indo naka-announce yan. Na pahinga ka? So, ano ibig sabihin nun? Ano ibig sabihin ng pahinga ako? Ano ibig sabihin nun? Hindi ganito kasi. So guys, pati kayo sumagot. Hindi, ako muna sasagot. Para makapag-isip si Yeb ng sasabihin niyang reason kung bakit pahinga yung tawag niya. Yung ano niya, business, yung ano niya, kasi, media answer niya. Meron kasi siyang negosyong bagong pinapasok. Sige. Last 2 months ago kasi, namili ng 13 tonelada ng ginto si Yeb. Nakita ko. Sa mga hindi nakakalama, 13 tons ng ginto, guys. So, balak niya sanang ibenta sa hari ng Saudi. Yan. Yun yung ginagawa niya ngayong business. Sana totoo yan. Wala paring bullshitan yun. Kasi talaga, trust me. kung makikita nyo paring nakikita namin ngayon dito, ayaw lang namin harap pero kumikinang yung Actually, isa lang yung ilaw natin pero kitang-kita lahat no? Ganun pala kaliwanag pag puro ginto. Sana. Okay, sumagot ka na ngayon. Hindi, na-announce ko na naman sa Indo na actually pahinga ako
Pero nilagay nila ako sa roster. Okay. Para, ewan ko, kung ano man mangyari, makatulong pa rin ako. Kasi, kaya ako nagpahinga kasi nga si Mrs. Oo. Kabuanan na. So, syempre, priorities in life. Pumayag naman din yung boss ko, yung ONIC, na pahinga muna ako. So, siguro, ewan ko kung sa Russia, andun ako. Tapos season 13, hindi ko alam kung half. Pero sure ako, half abot ako eh. Season 13. 13, half nun. Pero, alam mo naman eh, hindi porket nakabalik ka, yung preparations nun yung ano eh. Mas importante. Oo, yung wala ka eh. So, pero tinatry kong tumulong. Ito na ang chance. Tumulong sa team. Charot lang. Kahit papaano, online. Pero iba eh. Pero sana, Yeb, baka sama ka sa amin dun sa Russia kasi maganda yung tournament. I think it's a really good exposure sana. din for both regions na nandun. Not discrediting yung ibang regions. Pero kasi magaling naman yun. Napakita ng Devu. Yep. Pare na hindi sir. sila to be underestimated. Yes, sir. Napakita din ng Cambodia. That's See you right. soon. Na That's right. they're a force to be reckoned with. Ano pa bang teams yung... Yung Turkey, alam ko, feeling ko may Si pinagdaanan Rosa. lang. Sobrang galing nun eh. Airflux. Actually, yun yung ano ko eh. Yun yung bet ko eh. Noong time na yun. Malakas yun si Rosa. So, nila lumakas. Grabe. Kaya nila yun, makabawin for sure. So, lalo ngayon, ang dami nilang chance. May Games of the Future. May MSC. Yeah. So, MEC yung solid. And then, if you guys noticed as well, there are a lot of goings on dun sa Middle East region. Kasi they're trying to build the city as the esports hub yes. of the world. Yes. So, yung esports world cup doon gaganapin. So yun na nga yung MSC doon gaganapin yung MSC, no. And I'm really excited pala pare isa pa. MWI. Oo, laki din ng Ang prize laki pool. din. 300K. Women's Invitational. Ha? Women's Invitational. women. $500,000 para yung prize pool. Oo. 300K sa winner kung di ako nagkamali. Yun. 300K? Yata, di ko sure. Baka mali ako ano. Don't correct me. So gumaganda ang ano natin, no? Maganda. May tanong ako sa inyo. Magkano ang, kahit hindi na sa team niya mismo, pero on average, how much ang cut ng coach? Hindi na. Pero let's say on average. Hindi namin pwedeng i-disclose, I think. Kontrato na. And NDA, may NDA kami. Pero ito na lang. Hindi, ng coach, di ba? Coach. Hindi mo pareho ang player. Oo naman. Mas So, maliit mababa ka. sa coach. Mas mababa sa Palit coach. ka. Okay, sige. Kasi ano eh, 55 million ang makukuha ng champion sa MSC. Sabihin natin generously 5%. Sabihin natin generously 5% ang makukuha ng coach, diba? Pero maraming cuts yan, ha? Oo nga. I mean, taxes. Wow, taxes. Generously. Okay. Isang Pagpalagay natin na lang, walang tax. walang tax. walang tax. Sabi ng Walang cut BIR, yung hindi org. na namin kayo tataksan. Oo. Yan. Sabi Sabi niya, niya. di ba? Oh, sige, computein mo pa. sabi natin 5% lang to guys. 5% ng champion sa MSC 2.75 million pesos. At 5%. 5%, no? At 5%. Laki nung 5%, ha? 2.75 ano yun? Buo yun, eh. Anong gagawin mo sa 2.7? Tapos may 2.75. Anong gagawin mo sa 2.75 million. Siguro. Siguro, do-donate ko sa may hirap. Ay, wow! Napaka-hypocrite yan, no? Hindi, Kasi hindi niya kailangan. Hindi niya alam. Hindi. Ang seryosong sagot is probably business. Business. Ikaw, Coach Yeb, Ay, naku, wala. anong gagawin mo sa 2.75 million? Pang gatong. Sabi ko sa'yo, pare. Giniginaw yung anak ko, magpapano? Hindi, ako, Pabagayin mo yung 2.75 million dyan. business din. Business. Kasi, ewan ko kasi pag bumili ka ng bahay or kunyari kung ano man, ano na yun eh. Investment. Parang, Di ko makita investment eh. Ay, okay.
Okay. Ang investment kasi, umikot Something. Okay. Understood. Diba? Ako yun Ano na siya Ano ba? Liabilities? Ano ba ang tawag doon? Okay. So, Asset. ganito kasi siya pare. If it's something na sa tingin mo makakatulong siya to increase your productivity. For example, sasakyan. Some say liability yung sasakyan, which I agree. Okay? Kasi the moment na ilabas mo siya sa kasa, depreciate na kagad yung value. But, kung yung sasakyan is something na kaya kang tulungan sa trabaho mo to be more productive, then it's more of an asset. Kasi yung point sa akin. Oo naman. Yeah. Kasi- Now, bumili ka ng bahay, mas malapit ka sa trabaho, mas maganda yung access mo to like different parts of aspects of your life, mas malapit sa school ng anak mo, then it's definitely an asset. Tama. Diba? Kung it increases your productivity and your sense of lifestyle, then it's definitely an asset. But it's still, a sense of, it's still a sense of, parang, relative pa rin yung, yung, parang, understanding or perception mo sa, kung asset ba siya or liability. But for me, that's how I take it. Yeah. Pwede rin naman. Ang inaano ko lang dyan, siguro sa mga nakikilala natin mga in-check. Di ba? Kumbaga, may pambili ka na ng bahay, pwede. Pwede naman Pero, kung may bahay ka na mas maliit or umuupa ka pa lang, yung bahay na yun yung pera na yun na pambili ko ng bahay, paikutin ko muna. Pwede naman. Hanap muna ako. Valid hanggang naman sa yung pambibili ko ng bahay, extra na lang yun sa mga pinapaikot. Tama naman. Yun, ano lang yun Chinese mindset. Tama naman yun. Tama naman. There are also other, Pero ako pare 2.75 million. Ako pare 2.75 million. Business talaga. Kukurot ka dyan, syempre. 100K, Kukurot ako. bili ako ng sapatos. Hindi ako pare mahilig sa sapatos. Ang dami kasing ang dami. Lahat meron na siya Hindi pare, sa totoo lang. No bullshit Ang daming esports personalities, di lang personalities actually, mga kahit yung mga managers and yung mga staff mahilig sa sapatos. Halos lahat ng tao ngayon Ako kasi hindi talaga ako mahilig sa sapatos Same. Ang hilig ko talaga siguro right now. Hindi na rin ako. hindi wala nang NFTs Ang hilig ko talaga right now is siguro traveling. Traveling. Okay. Traveling, mahilig kami mag-travel ng girlfriend ko. And another thing is probably, hindi na rin ako ganun kahilig sa bro, unlike before na talagang medyo addiction siya. So hindi na ako mahilig bumili ng libro. Ano ba? Mga travel, baka food, ganun. Food siguro, kaya ang laki din dyan ko. Yan, dinala namin si Yeb kanina ng Thank you. Yan. Birthday, sa mga hindi nakakalam guys, birthday kasi kahapon ni Yeb. Yun. Ang balak namin ni Wolf, it's dadala namin siya ng cake. But hindi kami nakabili kasi kagabihin kami. Shoutout. Meron naman Meron may cake na bumili kami isang slice ng mango graham cake. Kasi walang kandila. Walang kandila, ganun pa rin yun. Hindi na kasi, pag kasi nagbigay tayo ng kandila, tataas yung age niya. So, hindi na lang natin pinataas. Yung sabi nga ni Yeb, wala na daw siya sa kalendaryo. Sabi ko pare, nasa Medida pa. Pareho lang tayo wala sa kalendaryo. Nasa Medida pa nga. Nasa Medida pa, Kuya Yeb. Pero, sa Medidang yun, yung kuya natin kalahati. Kalahati na si Kuya. Kuya Archie. Lampas kalahati na, mga 60 lang. Mga 60 lang yun Oo, lagpas kalahati. Lampas kalahati na si Kuya Archie. Abot ka na pala sa finish line nun Okay. Actually, napahaba na ang ating mga usap-usapan na yan. Meron lang din akong tanong about dun sa prize pool. May nagtanong kasi sa akin kung ano daw pakiramdam ko dun sa prize pool na yan. Una sa lahat, masaya. Walang no contest, masaya ako na ganun nangyari. Second is, dapat hindi pwedeng mas mababa yung M6. Yun. Ako pare, the way I see it is a very strategic move na gawin siya ngayon in the middle of the season kasi it boosts more interest pagdating sa viewership. I agree. Now, if we're trying to break records, or if Munton rather is trying to break records, then definitely it's a strategic move. And it's also healthy pagdating dun sa scene kasi mas magiging intense yung preparation, yung labanan.
malamang sa malamang din, mas malaki talaga yung M6. Dapat lang, di ba? There's a Dapat certain, lang. there's a certain level of certainty doon. So, sana, mas maging malaki para mas malaki balata sa amin ni Yeb. Yung Balato mo muna ako. 2.75 million at 5%. 5% is not the best number. I'm sure na mas mataas pa. Magkano ba yung grand prize daw? Yung nga, 1M USD. Ba't parang... Sa MSC. MSC. 3M di ba yung ano? 3M yung prize pool, Prize pero pool. 1M lang? Kasi... Di ba usually more than 50% or 50%? Yung mga M series natin, 33%. Okay. Ay, kasi lahat nung nag-participate has cut meron. na kagad. In fact, shoutouts to Midnight, pero nag ano siya ng parang prediction na pag ikaw ay basta makapasok ka lang sa MSC at wala kang napanalo, sabi mo wala kang napanalo. You mean projection? Parang 1M pesos ang ma-take home nyo. Parang ganun. Wala kang na napanalo kahit isa. Naglag ka kagad. Naglag ka kagad, ganun. Kung tama, kung parang magbabase lumang tayo- TI pala yan, no? lumang TI ba? Lumang TI. Kasi yung pinakaunang TI, 1M USD yung price pool. 1.6 tapos parang ganun. So, laking bagay niya. Which means, I think natural naman na mas interested yung mga players, mga coaches, Sana, kasi mga orgs. pag lumalaki yung prize pool na ganyan, dyan nagsisimula mag-invest palalo yung organizations, teams, lumalabas yung mga new bloods, diba? Pero sa akin dito sa gaming na to, nakikita natin may future siya, Oo. pero sugal pa rin to. Doon sa mga naman. kabataan dito. Kaya nga pare, sabi ko sa kanila, ano yung, lagi akong tinatanong daw yung payo ko sa mga balak, mag-pro na mga nasa school. Mag-stay lang kayo dyan sa school. O mag-promise, pare. Mag-stay lang kayo sa school. Kasi if all else fails, education won't fail you. Yun. Yun lang ang mapapayo ko sa inyo. Most of the players na nandito ngayon are out of school. Di sila nag-aaral. Do you think every last bit of them has the money in the bank para suportahan yung buhay nila kung mawala tong ML? Probably just a very small percentage ang kaya. Yeah. Yung mga naging successful, definitely kaya nila. Or pang hindi pa eh. Diba? Oo, saglit lang yun eh. Saglit lang yun. Ang dami pwede mangyari. Pwede ka nga makancel bigla eh. Kung- Magkamali ka lang ng sinabi. Oh, diba? magkamali ka nung sinabi. Age of cancellation. I don't really agree with cancellation because Cancel that's culture. the cancel culture. Hindi ako agree doon. I definitely despise yung kultura na yun because ano ba yun? Hindi ko maintindihan pare let's just say, ang dami mo parang kasing it boils doon sa parang very old quote na dami mong ginawang parang yung engineer na dami mong ginawang tulay. At sumupa ka lang ng isang ethics. Ang matatandaan ng tao. Tama. Diba? Tama. Gano'n naman. And it's very convenient to point out the mistakes. Yeah. Kasi it feels good. It feels good para sa sarili mo. But I don't think it's right to cancel one person as well just because of one mistake. Oo. Siguro with the exception of really grave mistakes. Oo naman. Oh. Basta proven eh, kumbaga. Ganun. Basta proven. But don't treat someone already na guilty na kagad kung ano ba yun? Guilty. Parang ano yun? Sobrang takot ako dyan Dito eh. lang ata sa Pilipinas yun, pre, no? Na Sa US. guilty ka kagad. Akasahan ka pa lang. Pwede. Diba? Sobrang paranoid ako dyan. Pero baka bang ko yung kay Dax, yung sa mga nangangarap dyan. Kasi the more na lumalaki yung premyo, the more na lumalaki yung liga, mas madami nangangarap. Nakita ko na yan kasi ako yung dati sa Dota. Tayo yan dati. Oo. So, ang tingin ko sa 100% ng population sa Philippines, let's say, numbers tayo. Siguro 2 to 5% lang eh. Yung mga gifted na makakapasok eh. Yeah. Walang Less than- Ayoko kayong... Less than pa, pare. Less than, feeling ko less than 1. Ganun. Sige, tama. Less than 1. Less than 1. Point something percent. Yung makakapasok sa pro. Imagine yun. Pero, again,
hindi ko kayo dinidiscourage. Kung yan pangarap nyo, subukan nyo. Pero wag nyo bitawan yung pag-aaral nyo. Oo. Pero ako kasi, hindi maganda ng example, pero nag-aaral ako nun, bumitaw ako ng ilang taon, hinold ko siya, kasi pinurso ko. Pero may nangyari. Yeah. Ako naman iba yung sa akin, no. Nakapagtapos ako ng pag-aaral. Fortunately, papasalamat ako sa nanay ko na ginapang kami. Kaya magaling mag-English te. Yes. Hindi pare, hindi ako magaling mag-English siguro. Paano ko sasabihin? Siguro Madami ka lang. mag-isip? Marami lang akong alam na English Marami words. kang nabasa. Lagi ka nabasa Ayan, kasi. Tama, marami lang ako nabasa. Tapos mabilis ko lang silang nare-retain. Yun, siguro. So, hindi ako matalino, hindi ako isa ko pang gustong sabihin is, yun nga, nagpapasalamat ako sa pag-aaral ako ng nanay ko. Iginapang kami as a single parent. So, feel that certain level of gratefulness na meron kayong, meron kayong enrollment form na bayad na. Tama. Oo. Laking bagay nun. Maging maging grateful kayo with the fact na nakakapag-aaral kayo when all other people are, or some other people are, struggling to make ends meet. So, yun. Pagpatuloy yung pag-aaral nyo. But if you really want to pursue yung esports, please talk to your parents. Feeling ko automatic din siya. I mean, naalala ko si Kyrie, 14, or siguro sila Flap. Sila Flap, ganun din sa image. Nag-aaral sila, pero naglalaro sila ng ML. Tapos, gifted sila. Nakaangat agad sila. Yeah. So, alam mo agad kung kaya pong isusugal mong huminto o hindi. Ang point namin, huwag kang hihinto. Kung hindi ka, wala ka pang certain level ng kasiguraduhan. Yun. Yun yung sugal. Oo nga, no? Gets mo? Oo. Kasi naalala ko nung panahon ko, kailangan mong huminto o kailangan mong talagang ibigay yung 100% mo para may mag-grind mo eh. Gets. Noon na. Hindi kaya isabay dati. Dota yun eh. Oo. Ilang oras yun eh. Kami naman nun, I think makaka-relate dito sa Yeb. Talagang, ako nag-aaral ako nun as nursing student ako. May mga subjects ako hindi pinapasukan na para lang makapag-Dota kasi I really like playing Dota. Minsan nga, maglalaro ako na 8, 10 hours. Stay lang ako dun. Wala akong pangkain, wala akong pangbili ng kahit ano. Maglalaro lang ako. Luckily, dun sa computer shop na yun, may libreng tubig. Ayun. Oo. Isipin mo yung pare, Thank you. 8-10 hours ka maglalaro. Pansit kanto. Wala ka namang kasiguraduhan kung ano mangyayari after playing 8-10 hours. It's just pure enjoyment of the game. Yung siguro, kailangan tanggap mo yung, una sa lahat, dapat alam mo na magaling ka, na may potential ka. Di mo malaman, Wolf eh. Di mo alam. Kailangan siguro, simulan nyo, ngayon pala kung nanonood kayo, kung may pangarap kayo or what, ano ba ng, anong tawag doon? Epic, anong tawag doon? Rank? Rank. Anong rank nyo? Play to win. Ito, Okay. ito rin another gauge if you're really great at what you do. Pinost ko to sa page ko ata. Sabi nila, or there was a quote previously. Sabi niya, pare, good players tell other people they're good. But great players, parang sinasabi ng tao sa kanila. Tell them Tell them they're great. great. Other people tell them they're great. Okay. Tama. Sige. Knowing that, That's a good gauge, actually. malalaman mo yun, for syempre. At kailangan yung pinanggalingan, hindi yung mo lang, sinabi lang ng tropa. Ang galing ka, may future ka. Hindi ganun lang. Additionally, Magsisimula doon. for sure. Pero kasi feeling ko, kailangan tanggap mo yung what it takes to be good. Right? Yeah. For example, guys, eto. Si Kyrie, ang gagawin niyan, maglalaro yan ng scrim ng 8 oras. Tapos,
para gumaling siya, maglalaro ulit siya ng additional na 5 oras. 'Di ba? Hindi naman. Sa stage niya ngayon. Sa stage niya ngayon, hindi na kailangan. Pero dati, ganun. So, total na 13 hours ng high level of gameplay para gumaling. Bukod pa doon, inayos niya yung tulog niya, nag-let go siya ng mga kung ano ng bagay. May merong may sakripisyo. may what it takes muna eh. May what it takes. Parang bago mo totally bitawan kung ano yung meron ka ngayon, handa ka ba na gawin yung what it takes? Sobrang kasing daling tingnan na champion si Kyrie. Oo. Pero hindi mo kasi nakita yung Pinagdaanan pinagdaanan niya. niya. Sinakripisyo ng bata yung pag-aaral niya for it. Diba? At kung masasabi mo lang yan na magagawa mo in for first 3 months nang walang result, gano'n naman. May resulta ba agad si Kyrie no? No first few years or months niya? Wala naman eh. Masasabi mo ba na kaya mo pang i-keep yung ganong laro ng high Naalala mo level? yung intensity niya sa Sobra. paglalaro. Grabe, di ba? Ang pinaka gusto ko sa mga players ko nung ONIC PH, hindi, lahat yun may faith. Lahat yun may oras para magdasal. Alam mo yun? Naalala mo? Yeah. Kasi gusto kong yun, hindi mo wala. Actually, Kumbaga, kahit anong sakripisyo mo, ito, bigyan mo ng oras. May may taking turns yung pagdadasal nun eh. Daan. Yun yung masaya nun. Tas, Yung sa akin naman players ko may pagkukusay. I'm sorry pero atheist kasi ako eh. That's fine. That's fine. If there's a certain entity that you believe in, that's fine. I made peace with it. Pero wag mo lang sa akin i-force yun. Nagkukusa yung mga players ko na magdasal, gano'n. And that's another support system eh. Na pwede na paggawa ng certain level ng lakas. And hindi ko na kailangan pilitin. Marco. Pare si Super Marco is Iglesia ni Cristo. Napakasipag na bata. Masinop pagdating sa pagsamba. So ano kayo? May tuwing Thursday wala kayong panggabing screen parang hindi. Maaga siya. Siya yung nag-adjust. Siya yung nag-adjust ng screen niya. Wow. So, tuwing Thursday yun? Hindi, 2 beses eh. Hindi ko alam na 2 beses actually yun. 2 beses siya every week. Magsasamba si Marco. So, isipin mo yung sakripisyo na ginagawa niya. Gigising siya ng maaga. Yun yung mga bagay na hindi nakikita ng tao. I will never. So, if nasisilaw ka na at alam mo na magaling ka or may nagsabi sa'yo na magaling ka at alam mo may future, gusto mo mag-invest dito sa gaming, pero hindi mo kayang sikmurain yung ganong klaseng sacrifice, don't do it. Hindi. Siguro, gifted ka eh. Nandung angat ka, tataas ka. Pero yung ceiling mo or para maabot mo yung potential mo talaga, mabagal. Kasi, ang nasa utak mo agad, magaling ako, ang gusto ko sumikat, gusto ko magkapera, alam mo yun, onting nakilala ko, switch na ako sa sikat, sa fame. Wala. Di ba? Wala siya ma-achieve. Depende yan sa inyo. Basta maging responsible lang, guys. Number 1 na sinasabi ko sa mga tao. Yeah. Just stay in school and kumain ng maraming gulay. At iwas kayo sa pag-utang. Walang ano. Yan, sabay. Pang-utang. Bakit? Ba't utang? Ang dami ko na nakitang tropa ko nasira yung buhay dahil sa utang. Na utang. Yan. So, 3 na ha. Stay in school, kumain ng maraming gulay at wag mangutang. Wag kayong iwas kayo doon. Ano yun eh? Sa utang, Sleeper eh. Di ba random eh? Tsaka yan, kung ayaw talagang gumana lahat ng mga namin, manghila na lang kayo pababa. Yun ang fastest way to success. Hilahin mo sila lahat pababa. Para pare-pareho. Para pare-parehas kayo. Uy, biro lang yun ah. Mga seryoso yun. Ikiklip ka lang, yun lang yung sinabi mo, ano? Manghila na lang kayo pababa. Yan, mangutang ka tas wag mong bayaran. Yan, wag na iba. I think yung naunang topic dito yung kung dapat bang ma-inspire ang mga players at mga orgs na
magsipag ngayon dahil sa prize pool. Yun yata yun. So, ano ba siya? Kailangan naman sila magsipag talaga every time. I think at every walks of life or every aspect of life, kailangan talaga magsipag. I think ang magiging successful lang ng mga tamad ay mga developer. Hindi. Pero ang developer, masipag mag-code. Pero gusto nila Pero mapabilis in life, lahat. Pero Diba? Hindi yata tamad yun eh. Mautak ata yung mas tama. Hindi kasi pag okay, guys. May certain jobs na kailangan nasa utak mo yung pagiging tamad eh. Well, gets ko naman. Diba? Kasi ang gusto mo laging pagganahin is explain mo yan. Baka magkamali kayo ng interpretation eh. The reason why I'm saying this is because gusto mo laging humanap ng solusyon para mapabilis yung mga bagay-bagay. Diba? It's a win-win situation for your company and for yourself as well. Kung may trabaho kang kaya mo naman pabilisin by just, developing something, gawin mo siya. Diba? Hindi siya applicable. Hindi diskarte. applicable. Wala akong makitang way para applicable siya sa prosin. Sa prosin wala talaga. Wala. Hindi mo pwedeng i-automate ang mga bagay sa prosin. Siguro dun sa analyst. Sa numbers game na. Tama. Siguro numbers game na. Yan, pwede yan. Tama. Yan, kasi ako, I have my fair share of just crunching numbers really fast. Na gusto ko, pag may nilagay ako numbers, gusto ko compute na yun nung spreadsheet ko. Pwede doon. Yeah. Pero at the same time, hindi rin rin katamaran siya eh, actually. Gusto mo lang mapabilis. Diskarte siya eh. Diskarte. Although, there is a way na siguro yung pwedeng applicable siya, train smarter. Siguro train smarter. Kung tamad ka. Street smart. Ganun, no. Yung mga ganun bagay, utakan nyo yung mga utakan nyo yung mga organizer. Joke lang. Si Wolf po yan. Utakan nyo yung organizer yan. Tama yan. Boss, pwede bang Pabali muna. Wala ba tayong pakapi dyan? Pabali muna. Pabali na tayo dyan. Parang kilala ko yun. Pakapi Pakapi ng mga dyan, mga boss. Wala ba tayo dyan? Uy, lagi na nagdadala ng coffee si Mara, diba? Pag Saturday. Nadala niya yung coffee maker niya, diba? Oo, parang grabe yun si Mara. Yun, isa sa mga pinakamasipag na tao na kilala ko dun sa esports. Tsaka mabait. Wala ba tayo dyan, Mara? Mara, baka naman. ang isa sa mga pinakamasipag na kilala ko, siyempre si Sir Manjin. Yan, isa pa yan, si Sir Manjin. Si Kuya Manjin. Kuya Manjin. Ba't ba tayo naman dito? Ako ata ikaw eh. Ha? Ito yung pinaka-grind ng grind na nakilala ko eh. Hindi. Ako guys, esports, kaminado ako, tamad ako. Ako din eh. Hindi naman. Tamad ako, Sa pero ibang alam ko aspect yung ng igagalaw ko. Never kayo magiging tamad sa sarili nyong, sa kung saan kayo passionate. Parang ganun. I mean, ikaw kasi, kung ano-ano pinapasok mo eh. Kailangan ng pera. Kung ano-ano kasi pinapasok mo, Wolf eh. Oo nga eh. Kailangan kasi ng pera. Super grinder ka eh. Sobrang yaman mo na, grinder ka pa. Hindi totoo yun. Ganun. Yung unang statement, Sipin mo pa, ito pa matindi dyan. Sobrang yaman na niya. Super grinder pa rin. Yun na. Tama yan. Tamang mindset yan. Hindi totoo yan, guys ba? Hindi totoo yung super yaman. Super. Hindi. Alam niyo ba guys, kanina, dyan. kasi sabay kami ni Wolf dito, nagsabay kami from Mega Mall, no? So along the way, nagkakwento si Wolf. Ano ba, Dax? Yung pinagtatrabaho ko ngayon, magagastos ko pa siya siguro pag 90 years old na ako. Sabi niya ba ganun? Kung mag-spend daw siya ng 1 million a day. Sobrang hindi totoo yan, mga kaibigan. So sabi niya ganito, for word ha, Dax, ano ba yung pinagtatrabaho ko ngayon? Baka mga 90 years old ko pa magastos. Kung mag-spend ako 1 million per day. Ganun. Paano mo kaya ubusin yun? Per day mo? Buti na lang kaya kong i-edit tong mga ganito. Hindi kasi daw pare, nagpagawa siya ng bahay, nagkulang daw ng semento. Sabi niya, okay lang, gamitin niyo na lang muna yung mga papel dito. Pera pala.
Grabe naman yung papag mo. Hindi yung dati. sahig Ano, mo. Peke. naging semento pare, sunugin daw yung pera dyan, tapos yung abo. Yun Yun ang gamitin. Oo, yung gamitin. Eto kasi- Pangpalitada. Yung kwento naman sa ni Ducky, parang... Oo, wala akong kwento kanina. Tahimik lang ako kanina. Si Ducky, sobrang yaman niya. Nasa Greenbelt 5 kami. Sabi niya, punta akong Greenbelt 1, grab muna ako. Nag-book siya ng grab na Greenbelt 5. Papunta ng Greenbelt 1. Ganun yung ginawa niya. Grabe. Pero grabe yung ano yun. Grabe yung kayo. Wala. So yun guys, ang ending, may pampalitada na yung mga trabahador niya dun sa bahay. So nagsunog ng parang mga, magkano kayo po? Sabi mo? 8.79 million. Kalokohan. Sinunog yung abo. So, tingin mo ba kung, Kalokohan. di ba may mga audience sa MPL Philippines? Pag nakita nyo si Wolf guys, magmano kayo. Yun, dun yung mga... Mano kayo, baka sakali, yung 1 million per day niya, mabahagi niya. Alam mo ba itong kung ano mang joke na to na about dun sa pagiging mayaman or anything. Talagang napakalayo na naabot. Pati yung mga nasa Indonesia, ganun na iniisip. Yung mga tao nag-comment na pambira. Ito talaga yung dahilan dun. Ito, yun, yan. Nakikita nyo yan. Ay, nako. Paano nga ba yun? Hindi ko maalala paano Paano nagsimula? Grabe yung running joke na nakalimutan nyo na kung paano nagsimula. Hindi ko na maalala. For sure, ano yun. Ang pinaka-memory ko nun, nagsimula sa bootcamp. Tapos, parang nung nakita, nung season 9 kasi, pumupunta ka, di ba, ginugulo mo kami dun sa, dun sa casting area namin. Oo. Kasi yun, sinabi mo na, ito yung Narinig na nila. sinabi mo mismo, ito yung riches. Tapos wala na umabot. Imagine mo sila Mirko, alam na, tapos mga fans. Kasi ganito yun, di ba? Bira. Sa bootcamp. Magme-merienda sila. Sa kanto lang. Lapit lang. Gagamitin niya pa yung pick-up niya. Grabe sa kanto lang. Kasi na, ang dami na. Uy, di. Wala Hindi ganun. naman super kanto yun. Ang dami namin, doon di sila marunong maglakad. Hindi talaga. Nagsimula yun sa laundry. May training kayo, magti-training kami. Naka-coat. Kasi yung trabaho siya mamaya. Yan na yung, Diyos ko. Naalala ko nung season 6, unang beso nakita ng mga ONIC members. Kasi mga ONIC pa yun. Hindi nila ako makilala kasi naka-t-shirt tsaka shorts ako. Sabi Kasi lagi ka nakakot. sabi, nagsusuot ka pala niyan, pambira. Normal na tao lang ako, pambira. Kalokohan yan. Kailangan ma-delete na yung sa memory ng mga tao. Hindi po totoo yung mayaman. Promise. Kasi kilala ko yung mga tunay na mayaman at hindi sila, iba sila umilos, hindi katulad natin. Yung mga tunay na mayaman ay, Joke time lang kami. joke. Legit na joke time lang tayo. Nagbibiro lang po kami. Pero totoo yung 90 years old na niya maubos. Hey, Yun yung nag-iisang totoo dun. Pero yung palitada, ano yun? Kwentong barbero lang yun. Sana totoo ang mga pangyayari na to. Anyways, hindi ko alam ba tayo napunta dun sa usapan na yun. Nasa naman? Saan tayo na pupunta? Oo nga eh. Gusto ko na lang maging professional na mananaya sa loto. Yan. Never pa akong yun yung problema ko. Gusto ko manalo sa loto pero di ako tumataya. Ako din eh. Never pa ako tumaya. Tamad. Ako, hindi ko gusto yan. Loto? Hindi mo gusto magloto? Ganun? Hindi ko alam. Hindi ko iniisip na gusto ko manalo sa loto. Kasi, tama. Kasi ganun kakayaman. tingin ko nakaka-addict siya eh. Tingin ko yung mindset mo na tataya ako araw-araw. Magkano ba yung Baka ginagastos? sakaling I think manalo ko. 20 ata. Hindi iba yung, hindi 20, hindi 20. Magkano rin eh. Alam ko hindi, masakit din. Per draw? Yung 20, go bananas lang yun eh, yung may scratch. Ay, ganun? Oo. Akala ko 20 lang. Magkano na siya ngayon? Hindi ko alam. Actually, hindi nga kasi tumataya eh. Yun yung problema natin, hindi tayo tumataya. Pero alam ko yung 20, go bananas lang yun, yung tinry ko eh. Yung may mag-scratch ka lang. Oo? Yung 20 yun? 20 na yun. Tapos pag usually wala naman ako eh. 20 Siguro na. kung wala kang magawa sa pera mo, pwede mo i-asa dun. Sana manalo ko. Okay. Ako, grind na lang ako. Oo nga. Tsaka ang hirap, oras din yung gagamitin mo. Sugal ba siya? Pasok ba siya sa sugal? Hindi, Actually, no? hindi siya pasok sa kasi by law sa atin, hindi siya sugal. Pero kasi para sa akin, anything that plays with chances. Sugal. Oo. And pera. Based on luck kasi siya eh.
Grabe naman kasi pare yung probability na manalo ko dun sa 659. Anytime naman dagdagan yung 59 na yun ng isang number, 660 man yun. Sobrang astronomical na ng numero para manalo ka. Diba? Nung chances. Pero may nananalo daw. Hey, PCSO. Ibang usapan na yun. Ang gulo na usapan natin. Kaya alam, sana Ako tayo. na talaga si Paulo. Inuman talaga na. Ito na yun. Inaabot na yung ano na eh. Teka nga, cheers nga tayo. Hindi ko abot. Ano ba yan? Sige. Cheers muna tayo. Cheers. Hindi ko na alam. Alam na nga ba yung topic natin? Pambira. Ewan ko sa'yo, ikaw yung host dito eh. Ikaw yung host dito, dapat alam mo yan. Wala nga tayo. Yun nga yun eh. Wala nga tayong topic eh. Wala talaga kaming topic dito, anything under the sun. Actually, ayaw namin talagang pag-isapan yung coaching kasi yun na yung trabaho namin eh. Oo nga eh. Pero yung pa rin yung usapan. Oo. So, maganda sana anything under the sun na lang sana. Ano yung common pet peeve? Yung ayon yung hindi pa misconception pala yun. Ano yung misconception sa pagiging part ng pro team na lagi nyo nakikita sa mga tao tapos parang nakakainis na ano ba yan? Hindi naman ganyan yun eh. Ayan. Mayaman. Yun talaga feeling. Mapera no? Mapera. Hindi. Siguro sa Indonesia. Maniniwala ako pero dito sa Philippines hindi rin. Hindi. Marami, kasi alam ko yung iba. Hindi, di ba? Hindi lang ako, mako-compare ko sa ibang kilala ko na Filipino na imports. So, hindi. Ako naniniwala ko na hindi malaki kasi I mean, face value malaki. Kaso, what if 1 year di ka na okay? Ang laki nung chance na hindi I think yung word na hindi sustainable, yun yung talagang term eh. Pero hindi siya super in a way sustainable siya, pero nasa sa'yo yun. Kaso kasi ang dami pwedeng mangyari talaga eh. Kaya parang ang daling masabi na isang taon okay yaman ka, pero hindi kaya yaman na honestly. I think the misconception boils down from the misunderstanding nung premyo and streaming. Akala kasi nung iba dati kasi parang ang idea ng mga tao pag nakapag-stream ka, grabe yung babayad sa iyo. Diba? Ngayon kasi guys, hindi na siya ganun ka-lucrative kasi Facebook ended yung mga live stream partnerships. Hindi na siya ganun. Now, streamers earn money from donations, yung stars and subscriptions. Yes. Yan. Now, kung gusto mo talaga maging streamer or vlogger, I think YouTube is a platform for it, not Iba Facebook. Tsaka ganun din, yung pagiging successful sa stream at pagiging mayaman sa stream, 1 in a million din. 1 in a million. Tsaka ito, galing kay Kyrie. Hindi niya mapakinabangan yung 1M followers niya sa Facebook. So, hindi ko na rin yung Facebook. Ganun pala eh. Wala ka namang... Ang dami unless mag-stream ka rin sa Facebook mo, which very minuscule talaga, maliit talaga yung kinikita sa Facebook. Kasi hindi naman na siya ganun ka-incentivized. I think the most incentivized platform at this point is Facebook. Kasi may pera naman din talagang Facebook eh. Like TikTok. TikTok gives cents. Magkano ba? 1 cent on the dollar per view? So I don't know. Donation lang talaga kumikita eh, no? Parang donations talaga. Tsaka yung siguro mga promotion. Pero, promotions. Yung X-deals and collaborations. Pero like I said, hindi naman tayo lahat hindi ka naman magiging Kyrie. Hindi naman lahat po. Kaya nga na-explain ni Yeb kanina na talagang sobrang late ng percentage na nagiging successful into esports. That's why ang ano nga namin is mag-stay kayo sa eskwelahan. Kasi alam na namin, napapagdaanan na namin. And I think if you're really into esports, look at other courses na you can integrate. Related sa esports. You have business administration. Kasi sa esports naman, hindi lang paglalaro yan eh. There's a backbone. Anong gahapos mo? Nursing. Layo. Diba? Ako ka na malapit, IT. It's at least IT. Ikaw... Engineering. Engineering nga ito eh. Nagmiminang ginto yan. Nagmiminang ng ginto ito eh. May gumagawa ng ako malayo talaga. Aircon. Guys, sobrang layo no sa akin. Siguro pag may
Ewan ko, may nasugatan siguro sa team ko. Ganun, lamang ako doon. Lamang ako kay Yeb doon. Siguro pag sa kanya naman, pag may nasiraan ng computer, lamang siya. Pag pinasiraan ng aircon, no? Pwede. Bakit ba ang misconception pare pag engineer ayusin mo nga yung rep na. Ganun. Kasi, Tagagawa. tagagawa. Electrical engineering ka ba? Mechanical. Mechanical. Actually, yun nga, yung sa mechanical, tatlo yung pwede mong path eh. Either automotive. May Actually, robotics, ano pa yun? ECE pa yun. Si EC ba siya? Akala ko mechanical. Nag-ano ko dati sa Mapua eh. May part ng mechanics doon, pero mainly ECE siya. Kasi ECE yung pa pala pag-control ng ano eh. Tapos yung, basta mga ganun. Pero ang tingin ko nga sa engineer, dahil nung bata ako, lagi ako nag-red alert. Mga tulay, yung mga tangke. Totoo. Magnanakaw ka ng mga building ganun. Yun ipapasok mo yun eh. Ipapasok mo din sa building niya. Ito-take over niya yung ano. Yung Engineering. tulay, sa civil engineer yun. Sa kaming mga mechanical, either, ano yung sabi ko, automotive, or mga sasakyan. yung isa, fuel, petroleum, mga ganun, energy tawag. So mga fuel. So pag nasira pala yung sasakyan ko, tapos, pwede kitang tawagan. pero hindi kita matutulungan. Tawagin mo lang ako. Parang tumirig yung sasakyan ko dito, ang gagawin ko. Dala mo sa kasa. Pataw mo. Sabihin ko, tapos ano bang nakikita mo? Umuusok pare. Anong kulay? Puti. Nag-elect ka na bago ng Santo Papa. Bago ng Santo Papa. Ang bira. Pag tinawag mo ako, tapos nasisiraan ka ng kotse, ikakast ko na lang yung pag-ayos mo. I-analyze ko, pre. Pero mahirap din casting eh, no? Ang hirap pare. Kasi, isipin mo pare, ganito kasi siya. Ito hindi na tao, and this is how I understand casting. Imagine, pintor ka. You're painting a canvas using words. Tama. Diba, pare, sobrang hirap gawin nun. Hindi lang siya basta nagsasalta ka. You're painting a story. Ngayon, ang dami kasi kung nababasa na bias tong caster na to, hindi naintindihan. They're painting a story for a specific storyline dun sa nakikita nila. And somehow, minsan talaga, lalabas na bias yun. Kasi, bakit mo i-incentivize yung team na talo? Magiging bias ka talaga dun sa nanalo. Diba? Makes sense. Binuview ko siya as anything naman na nagagawa mo, pwede mong pwedeng madali na lang para sa'yo kung hindi ka try hard. Like coaching for sure sa inyo. Kaya mong mag-coach ng di ka try hard eh. Diba? Parang Pwede. I mean, sa inyo, hindi nyo gagawin yun. Pero some other people, gagawin nila yung bare minimum eh. Sa stage na tayo, hindi na tayo try hard. Hindi pa pwedeng try hard. Kailangan kalmado ka dun eh. I mean, sorry. We're not taking the word to try hard. Pero kaya mong gawin yung, pwede kang bare minimum lang na ginagawa na nag-advise ka lang. Kasi ko yung sinasabi. So, sa casting, ganun din. Pwede siyang magmukhang madali na, wala, papanoorin ko ng game, mag-cast lang ako. Pero hindi ako nagde-develop ng techniques, hindi ako nag-improve. Hindi ko ginagalingan, alam mo yun. As with anything, madali lahat ng bagay kung bare minimum lang bibigay mo. Alam mo yun? Saka mahirap. Hindi ko, pag iniisip ko kasi lagi ko siyang napapanood eh. Tapos nagkukwentuhan parang ako nga try ko parang sabayan sa utak ko. Yung na parang tatry ko mag-cast. Minsan minumute ko. Tapos tatry ko mag-cast. Hindi ko talaga may-imagine, man. Ang hirap. Kaya nyo mag-analyst. Tingin mo, kaya namin mag-caster? Tingin ko pag ako matatawa ako eh. Ako pare, nakapag-try na ako mag-cast. Nung guest kami ni Eto Max, tsaka ni UG. Pero nag-cast kami nun. Panel ata yun eh, no? Hindi. Ay, nag-cast panel lang na siya. May kasama kaming mga casters talaga. Tapos kami yung analyst. Kasi ang anchor nun si Chantel. Paano ba? Kaya nyo ba mag-cast? I think yes. In analyst for sure. Analyst. English? Puti, hindi ko kaya mag-cast ng English. Wow! Hindi, parang promise. Na-try ko na. Sa utak ko, hindi ko kaya. Mag-piliset ka na lagi. Yan. Bago ako mag-cast, kailangan ng piliset para mag-English o mag-English. Ano ba? Masasabi ko yung pag-analyst. Yung kagaya nung sa inyo ni, Midnight. Midnight. Ano siya eh, parang
Nung una, isipin mo na, basta matalino ka lang, okay na. Alam mo yung game. Pero, hindi pala siya yun. Ang analyst pala, yung skill ng analyst at caster ay, paano mo explain sa tao? At yung tao na yun, hindi, hindi siya pwedeng player lang yung isipin mo. Layman's term. Hindi siya ganun kadali. Talagang, ngayon, na-realize ko, kailangan pala, updated ako sa kung ano yung pinapanood ng mga tao ngayon eh. Kasi kunwari, paano mo i-bridge yung information, di mo naman alam yung pinapanood nila. Oh. Kunwari, unfortunately, kailangan ko mag-TikTok or Nagkaroon pa ako ganun. nagkaroon pa ako pare ng mga parang ano tawag doon? Training sa kanila. Siya din. Ako din eh. Tapos parang hindi ko naman matuturo ka ako yung casting. Yung pala ang after sila is paano ko i-approach yung coaching. Kung paano ko iniintindi iba yung yung game. sa'yo. Ano yun sa'yo? Patches. Patch yun. Nagka-patch notes din tayo, di ba? Nung time na Nagpa-patch study once, din tayo. Yung ano yun? 10 ban? Hindi. Yung saan lugar yun? Yung sa Garayat. Oo, tama. Doon. Pupunta ako doon. Hindi kayo online. No? Hindi. Siya online. No? Ikaw online. Ay. Sarap kasi sa akin, namamasahe pa ako eh. Ganun ako kahirap guys. Namamasahe pa ako. LRT, MRT. Ay, Diyos ganun. ko, hindi totoo. Tapos nagka-tricycle pa ako. Lalakad. Katinan naman ng pag may Ayan, ganun. Naalala ko yung pinaka-iconic kay Dax, yung nagtanong ka ano yung measurement mo ng success. Tapos naalala mo yung sagot ko. Ano? Sabi ko, malalaman ko, tinanong mo kami pa isa, ano yung tingin yung... Parang tanda ka yan. Ang sagot ko, pag meron na akong puno ng mangga sa bahay. Yun naman sabi kong, I made it. Ako pare, measurement ko ng success. Kapag nagpapalitada na ako gamit ay pera. Hindi, pero legit. Ano yung masabi mong, pag nakuha ko to, okay na ako. Talaga. Successful na ako sa buhay. Ako pare, kapag all the money that I have invested, ay kaya nang i-cover lahat ng yung lifestyle ko. That's it. Wala, hindi naman ako naghahangad na maging super yaman, na maging bilyonaryo. Ayoko naman ng ganun na buhay na lagi kang nakatingin Busy sa ka likod mo. Hindi busy pare. Alam mo, lahat dami mo kasing kaaway kapag kapag mayaman ka eh. Totoo. Which is true. Maraming inggit. Ang daming inggit. Hindi ko alam. Alam mo yan. Alam mo yan. Kasi sa'yo ako manghihingi ng payo. Ayun. So, ang hirap eh. Pag bilyonaryo ko, I think. Kasi dami mo nagiging kaaway. Pero okay na ako dun sa, alam mo yun, yung savings score or whatever I invested earns money that I can use. Yeah. Para lang sa pang-araw-araw na buhay namin. And I can live parang conveniently or comfortably. Masaya na ako sa ganun. Hindi man ako nagkakangad ng billion. Sobra. Ayoko rin ng ganun. Bakit? Ikaw, Kocheb, ano? Ako, siyempre, huwag na yung pokrito. Gusto ko maging bilyonaryo. Gusto ko maging bilyonaryo. Pero, ang pinaka-goal ko lang, gusto ko yung pamilya ko komportable yung buhay. Yeah. Pero kung hindi ko kasi gugustuhin maging bilyonaryo, baka milyonaryo pa lang mahirapan na eh. Gets mo? Bilyonaryo ka na ngayon. Sana. Milyonaryo ko ngayon. Hindi sana Hindi yun. sana. Totoo yun. Hindi totoo yun. Kahit sabihin natin sa rupiya, milyonaryo ka. Ako milyonaryo sa rupiya. Milyonaryo ka na sa rupiya. Ayun. Pero ang gusto ko talaga, balance. I mean, milyonaryo ka, pero physically, spiritually, alam mo yun, Parang wala ka. mahirap ka. Oo nga. Gusto ko balance eh. Kaya Sobrang yaman mo, sakit ka. yung Speaking ng no? Yan. Tumataas na ata ang kolesterol. kaya meron akong yung weird na measuring, parang weird na milestone. Kapag kasi meron kang puno ng mangga sa bahay nyo, una sa lahat, malaki yung bahay nyo. May langgam. May langgam. Yan. Pangalawa, sino ba namang maglalagay ng puno sa bahay nang hindi kaya sustain yun, di ba? Parang ganun. So parang yun yung yun parang measurement ko. Parang. Tsaka gusto ko na mangga eh. Sarap ng mangga. Sarap ng mangga. Medyo Sanggamas ang huwag ka gusto ko. bumalik sa mangga. Singgamas. Mo. Yung in layman's term na maintindihan nila. Oo, kung ano yung, kasi hindi nila maintindihan. Medyo Malalim yan eh. medyo poetic eh. Hindi poetic yun. Literal yun na
tignan nyo pag nag-inquire ako magkano ba ang puno ng mangga? Nakakatawa. Yan yung explanation mo. Yun nga yun. Hindi nga kasi, promise, pag nag-inquire kayo, magkano puno ng mangga, 100k din yun eh. Yung parang Hindi ko sapling. magtanim ka na lang ng buto ng mangga. Yun nga. So, Napakahirap patubuin nun hindi ako nagbibiro. Talaga? ano yan, parang 20 years coach, Yeb, bago maging mature. Kaya 100k yung pagbili mo ng mangga. Yung puno ng mangga, 100k na O yun. di sa akin na lang, gusto ko magkaroon ng puno ng sakura sa bahay namin. Astig yun. Di ba sakura, bulaklak ba yun? Japanese. Yung mga cherry blossom. Ayan, cherry blossom. Ulitin natin kay Bull. Ano yun? Ano ba sa pamilya mo? Alam mo yun? Sa mga family. Ay, nako, Gusto. mapapaiba din kwentuhan natin. Gusto ko lang. Ay, kasi nga, magkwento ka nga. Sige, gusto ko, ang tunay na mayaman kapag Success, hindi mayaman. Success. tunay na success is kaya ko ibigay yung kalahati ng araw ko dun sa pamilya ko. Oh. Nasa sila lang yung Iniisip focus ko. Sa mga natin magkalahati ng araw, 8 hours. 8 hours na, ay kaso ganun din yun eh. Kasi yung tulog mo, 8 hours din eh. Oh, gusto ko na lang. Basta yun, kaya ko mabigay yung kalahati ng araw ko sa pamilya ko. Masaya sila. Ako gusto ko na lang pare. Nag-iba na yung isip ko. Gusto ko na lang siguro pag may alaga na akong giraffe. Giraffe. So, kailangan 3 floors yung bahay mo. Ganun. Gusto ko nakakaikot-ikot siya dun. Ito sige, gusto nito siguro yung magagrab ka from gate papunta dun sa bahay. Magagrab ko, Glorieta 1 hanggang Glorieta 5. Magagrab papunta dun sa gate nila, papunta dun sa bahay nila. So, may polar bear ako. So, Polar bear ako, giraffe. sabay kayo magbabanding kayo kasi mahilig ka sa malamig. Ay, sarap maging mayaman, no? Pero sarap maging mayaman siguro. Pero ayoko lang na may kaaway pag sa pera. Kasi parang isipin mo, magkakapatid nga, nagpapatayan pag sa pera eh. Ano pa yung hindi magkakilala? Totoo. Magbabago tao para pag dyan. sa pera eh. Siya, naniniwala ko yung sinabi mo, Dax, sabi mo, di ba, gusto mong magkaroon ng enough money para support yung lifestyle. Naniniwala kasi ako na pag nag-gain ka ng mas maraming pera, tumataas yung lifestyle mo, sumasabay. I strongly believe na hindi ako ganun. Ako rin. So sa inyo, talaga. Ako, Talaga. alam mo mahilig ako sa sapatos. Di ba? Kaya kong sabihin sa'yo na huling bili ko ng sapatos magkasama pa tayo dito sa Pilipinas. Oo. Kumbaga, nawala sa akin yung mukha akong sapatos dati. Ngayon, sayang pala yung pera ko. Kasi may mga sapatos na ako na hindi ko masuot. Alam mo yun, tapos hindi ko naman siya mabenta eh. Pag binenta ko, lugi. Maturity din kasi yan eh, no? Siguro. Maturity. Siguro. Sa priority yan, Yeb. Kasi feeling ko, nag-iba na yung prioritization mo. Kasi nagpamilya. Posible yan eh. Kasi subconsciously, hindi mo nare-realize na nag-iiba na yung prioritization mo eh. Lalo na nung may dumating na chikiting. Diba? Buntis si Miss Heart. So, mag-iiba talaga yung prioritization mo. Kahit di mo naman consciously isipin yan. Nasa lalaki yan eh. Nasa lalaki yan na to provide it. To provide. Excited na ako makakita ng mini Yeb. Excited din ako makakita pare ng mini wolf. Ay, wala. Matagal pa. Matagal pa? Tagal pa, boss? Matagal pa? Pwede ba namin itanong yan? Hindi. Anong pwede mo itanong? Or too early? Too soon. Ibang podcast to, Ito. Esports podcast to. Hindi to Tingin mo ba gusto mo na magkaroon ng mini? Ayan. Matagal ko nang gusto. Matagal Legit. na. Gusto ko talaga makita ng maliit na wolf. Legit. Kaso kasi, tanggap ko na hindi ko pa siya kayang i-provide. Ayun. Hindi ko pa kayang gusto niya. Hindi kami naniniwala. Kasi bakit kasi hindi mo pa kaya i-provide? Kasi wala pa akong bahay. Tsaka, ano pa? Mahirap ang buhay ng caster. Tsaka ano pa yung wala? Madaming bagay na wala. Na inihiling mo bang meron? Hinihiling mo ba? Hinihiling mo ba?
Hiniling mo ba? Sige na, sabihin mo na. Huwag na tayong ipokrito. Siyempre, madami tayong hiniling. Gusto ko may mag-aalaga ay mini wolf. Yun. Okay. Kasi hindi naman Bukod sa akin, no. magkakaroon ng mini wolf kung walang mag-aalaga. Kung walang, Mrs. Wolf. No? Yun. Tsaka na si Mrs. Pwede, ito na lang, may iba na lang ako. No? Yes. Siguro, dito gusto ko lang itanong kung pwede bang sabihin, kasi malamang marami nag-aabang nito. Ano ba magiging pangalan? Or pwede ba, hindi, ayaw pa. Okay. Ayaw pa, okay. Wala pa daw pangalan. Yun nga, yung ganda yung nire-recommend ko eh. Diba? Hoy. Hoy Miranda. Pare. Pangalan, Hoy. Pag lalaki, yeah boy. Tapos pag Yeah, babae, baby. yeah babe, bro. Yeah, baby. Yeah babe. Natawag Yeah ka babe. si Yeah, baby eh. Yeah baby. Yun. Yeah, baby. Wolf, yung kanina bang usap natin, kakat mo? Ha? Hindi, wag ikakat. Walang yun. cut? Wala naman tayong walang ano cut eh. to. Wala. Na? Walang cut. Wala. Sige. Ito, alam mo, ang ganda ng tanong. Ayun, pag magkaroon ng mini Yeb at mini Duckey, gusto niyo ba sila mag-esports? Ako, off the bat, okay lang sa akin. Whatever interests. Ako din Susuportahan ka. Kung anong gusto niya. Anak. Paano ang gusto niyo maging drug addict? Ay, Hindi. Siyempre yun lang. Ayun kasi, I think, Hindi, joke lang. sa joke lang. pagpapalaki mo na yun eh. Oo. Sasabihin mo naman kung ano yung okay sa hindi. siguro, ipapa-abort ko na lang. Yung mga 16 years old siya, tapos naisipan niya. Feeling ko hindi pa naman late ipa-abort yung 16 years old. Feeling ko di nyo susukuan eh. Feeling ko, let's just say at 16 years old na discover niya na palihis ang buhay. Escobar. Mga ganun. Feeling ko hindi nyo susukuan eh. Feeling ko Hindi. gagawin nyo lahat. I think pare kung let's just say for the sake of example, hypothetically speaking, nagkaanak ako tapos at 16 or at 15 or whatever age nag-addict siya, Oo. hindi naman siguro ako mag-give up sa ano. Oo, for sure. Wala naman ata. Wala naman na magulang na Yeah. nag-give up ng ganun-ganun lang. Hindi ko alam, ang random na, sobrang random bigla nung Teka, cheers ka na last years. Last year. Kasi tinanong ni Duckey, Oo, cheers eh. tuloy Kasi, siya. syempre pare, gusto kong malaman kasi naman. Anong gusto mo malaman? Hindi ba pwedeng nagpa-podcast tapos tayo lang dalawin natin? Anong podcast? Tingin ko hindi na tayo maimbita ulit eh. Feeling ko. Na magkasama, hindi na. Anong hindi? Next week ulit, pambira. Dito ulit. Dito Last na ulit. to. Parami ng parami to. Marami. Nagdadagdag. Sama natin si Sino? si Archie. Si Ayan. Boss Archie. Si Si Kuya. Kuya. Si Kuya. Si Kuya. Kaso, Archie. kailangan Ayan. magsimula tayo mas maaga. Yan. Si Kuya na yun. Si Kuya. Tanghali tayo. Medyo mabilis antokin yun. Lisan to kay... Kuya Archie. Pag malamig, may masakit. Oo, may masakit kasi. Ano yun, pare? Medyo sakitin na talaga. Kasukasuan. Yung kasukasuan. Ang pinoproblema ko kasi dyan si Archie ngayon, si Coach Dick, hindi na masyado makalakad ng walang tungkod. So, yun nga, no? Bawal siya ng may coke. Yan, bawal na may koko. Bawal may coke. Ano na lang, baka ano na lang yun. Yung, ang problema ko dun kasi, pare, sobrang rare na mga hinihing alak. Gin. Sipin mo naman, gin. Ganun gin. ni Pare, ganun. Kuya. Ganun kasi yung nung pagkabalaki niya. Nung panahon niya, ganun. Sa bukid, ganun dati. Gin Sipol. Gin Sipol. Yan, Quatro Cantos. Ganun yun. Si Kuya Archie. Ang lalanan nitong Ito na ata ang pinaka-random na podcast episode. Podcast to eh. Sa bagay, sa bagay. Bakit esports lang barate? Hindi ba pwedeng makita niyo yung side namin na lasing? Huwag na tayo mag-esports. Pero kasi podcast, kung kahit ano pag-usapan nyo dyan eh. May topic ka lang, tas kung saan na yan. Kung saan na yan. Tingnan mo kanina, napunta tayo sa Love Life ni Wolf. Uy. Na gusto ko pa sanang idiin. Kaso... Ba't mo naman didiin? Wala na nga eh. Ay! Hindi na sa amin ang galing yan. Talaga? Wolf? Reset! Hindi ko alam Nagulat yun. ako. Wow! Tingin mo ba pag-usapan natin yan? Ang galing yung pwede kayo magka-Oscars. Ang galing yung mga best actor. Or too soon. Too soon? Pag-usapan ba natin? Yung day too soon. Okay na tayo. Magpakasaya na lang tayo sa buhay. Hindi ko alam ba't Nagulat ako. Ako rin eh.
Wow! Wow talaga. Wow. Nagulat ako sobra. Hindi ko na alam anong papupuntahan itong podcast na to. Sobrang unexpected. Well, anyways, gusto ko lang ulit i-plug. Sobrang sarap na kapakalahati namin, V. Okay, grabe. Napakalahati namin yung actually. Bili na kayo. Hindi kami nagbibiro. Ayun, pakita ko. Ayan, napakalahati namin siya ng isang upuan lang. Bili na guys. Bili na kayo, guys. Tigilan natin to kung saan na pupunta. Punta na tayo sa last question. Sige. Last question for the night. Okay, last question for the night. Ano? Kaya What mo. makes... Ano? Ay, wala. What... What makes a good player? Paano masabing isang mga magandang esports player? Ano ang championship material player? Isang specific characteristic lang na hinahanap namin. Ikaw, kahit ano. Kung tatlo yan, hindi tatlo. Si Yeb muna. Kahit onti lang. Yung ano talaga, Mas matanda muna. yung willingness to learn. Mhm. Yung kahit ba umangat na siya, never niyang iisiping hindi ka nakatulong o hindi kita kailangan. Yeah. Mm. Ako pare, hindi na ako magiging hipokrito pero yun din hinahanap ko kasi. Willingness to learn. Hindi lang willingness to learn. Alam mo yung walang kamatayang paghahanap ng kung paano siya mag-improve. Yeah. Yun. Paano mo nakikita yun sa isang player daw? Paano mo na-judge na itong player to willing to learn? Lagi Kasi- siya nagtatanong. Okay. Oo. Kung hindi siya nagtatanong on his own way, spend time siya, research, tatry siya. Coach, tinry ko, ganito, ganyan. Mm. Alam mo yun? Saka, yun nga, kagaya ng sinabi ko kanina, ayoko ng oo. Na hindi lagi kami tama. Tao kami. Oo. Coaches. Ayoko ng oo lang lagi sa sinasabi ko na parang sinusunod mo siya na parang batas. Wag mong gawin yan. Mm. Learn to question things na pinapagawa sa inyo. Okay. Yun. Kasi majority of the time, lagi lang tayong sunod-sunod. Sundalo. Sunod ng sunod. Oh. I see. Hindi naman tayo sundalo. Tingin nyo ba how much is it yung part na kailangan magaling muna siya? How much is that? Natuturo kasi yung game eh. No? Siguro may malaking certain, bagay. may threshold ako. Kasi, napabilis eh. Onti na lang ituturo mo. Mm. Diba? Pero, ako, confident ako. Kaya namin magturo, kaya namin magpagaling. Ako din. So, kunwari si Manjin, no? Let's just say, mag-focus si Manjin, maglalaro lang siya. Si Manjin ay, di ko alam po, 20. Ay, di. There are several factors pa rin. Kunwari, i-give up niya lahat. Walang Wala edad. siya. 28 years old na siya ngayon. Ano siya, bibitaw niya lahat. As in, wala na siyang magagawin kundi maging part ng team nyo. Kahit yung love life niya, ganun, ayusin niya yun. Para lang makapaglaro Discipline niya siya. para mapaglaro. Makapag-pro. Handle niyo siya ngayon. Kaya. Galing Kami yan. magbibigay ng role, ha? Hindi siya. Hindi siya. As in, bibitawan niya yung career na meron siya ngayon. Oo. Manager. Ha? Manager. Manager sa cut. Oo. Hindi, kami magbibigay ng role, diba? Okay. No, Pero, kidding aside, honestly, kasi Manjin, kilala ko siya. I know everything about how he plays. At this point, feeling ko hindi. Ako sa akin hindi. Hindi siya gagana. Medyo matanda na yung 28 for me. okay. Ako, yun nga, kaya tinanong ko yung role. Lalagay ko siya doon sa tingin kong kaya pa na role. Kunyari, Oo. lagay ko siya sa room. Hindi ko sinasabi yung room pwedeng matanda. Oo. May specific heroes na gagana. Yeah. Or post-4, siguro ganun. Post-4, hindi. Ay, hindi. Hindi. Hindi, feeling ko hindi din. Hindi. XP hindi rin. Hindi rin. No, mid hindi din. Medyo mechanical intensive Roam. kasi. Yung Roam. walang, Ang roam kasi is more on timing eh. Timing and positioning eh. kasi baka si Manjin, dahil sa age niya, yung leadership buo na. Yun ang maganda naman sa kanya. Maturity. Gets. So, pwede. Okay. Pero kung kumpara ko siya sa pasbata, syempre, yung may mechanical na, may iba. And this is mainly in the premise na willing to learn siya. Yan talaga number one. Willingness to learn. And I think willingness to learn is one thing. Pero yung
ability to absorb yung learning. Ayun, is isang another bagay, story. sobrang ibang. Merong iba. batang Maganda Matagal. talaga yung retention. Oo. parang, pero kasi, na ano ko yan, medyo nahahanapan ko ng solusyon yan. Minsan pala, kaya matagal siyang maka-absorb, hindi yun yung way niya. Yun. Okay. Like for me, yung learning ko is yun nga, through rewriting or anything. Parang kung may love language, may learning language. So, parang hahanapin mo lang. So, pwede pa rin. Okay. Manjin, alam mo na. Yun lang. Ang ano lang natin kay Manjin, sa ano kasi, pag lalaro ka na ng MPL, yung, anong pangalan yan? Secret Lab. May ano lang yan eh. May maximum. May maximum height kasi. Totoo. Jim, yun ang problema natin. Ngayon, yung table din, may certain height. Mataas. Ay, nakaganon ka. Oo nga. Diba? Ayun. Baka meron kayong gustong i-shoutout, i-promote dyan or ano. Siguro life lesson sa mga viewers natin dyan. Yung matanda mo na. Wala ako. Promote natin, V-Wise Bagong. V-Wise Bagong, guys. V-Wise Bagong. Akala nyo lasing lang kami pero legit. Kinakain talaga masarap. namin. Kinakain namin, guys. Ito, pinapalaman na nga sa tinapay nito ni Wolf kanina. Ginawa Ito ni yan. Natela. Ayan, guys. Family and friends, Miranda, Sanares, Tropang Cavite. Yan. Wala, ano pa ba? Yun lang. Siyempre sa misis ko. Heart Miranda na. Yay! Sheesh! At dun sa Baby Yeb. Shoutouts kay Baby Yeb. So, malapit na. Abangan nyo si Baby Yeb palabas na. Ako naman, maraming salamat kay Mrs. Miranda kasi pinayagan nyo yung Oo nga! Thank you! Thank you, Mrs. Miranda, no. Kahit medyo naguguluhan kayo kasi medyo malapit na po yung due date. Ay, Due date iba pala yung ni- kabuhanan, no? Yung due date ni Madam ay malapit na. So, maraming salamat at pinayagan mo kaming mag-stay manggulo dito. Thank you. Yeah, baby. At saka, shoutouts dun sa girlfriend ko na galit na. Kasi hindi ko na-replyan kanina. Ayun. So, pauwi na po kami. Tapos Sana na to. all. So, shoutouts dun sa team ko. Kung nasan man kayo ngayon, mag-ingat kayo. Mag-vitamina, kumain ng maraming gulay. At sa lahat ng manunood nito, biruan lang po to. Huwag nyo na seryosohin lahat ng sinabi namin kasi medyo groggy na kami. Nakakainom. Ayun. So, yun po. Maraming salamat. Please, mag-ingat kayo lahat. Kumain ng gulay at magdasal. Yan. Coming for me. Yun! Thank you so much. At maraming salamat din sa dalawang idol ko na coaches. Ayan. Ang tunay na paldo sa mundo. At number one lesson to everyone. Please, guys. Hindi namin pinopromote ang pag-inom. Yun lang. Ayan. Drink Yeah. responsibly at yun, no? Sa mga walang Yun lang. love life dyan. Guys, mga babae, 25 to 30 years old. PM nyo ako. May rereto ako. That's it for the podcast. Bye-bye!